Isang subscribe naman dyan mga idol. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Umpisahan ang araw ng nakangiti, dami ng yakap ng Panginoon at huwag kalilimutan sabihin, salamat Lord! Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa barangay ng Kalubasan, Ordaneta, Pangasinan para maghatid ng panibagong sorpresa at panibagong saya. So ayan, ating sosurpresahin si Nanay Concordia Tabayuyong na nagsa-celebrate ng kanyang ika-65th birthday. At ang napasurpresa sa kanya ay walang iba kundi si Sir Eduardo Tabayuyong all the way from New Zealand. So ayan, samahan niyo kami at atutunghayan kung ano ang kanyang maging reaction sa pasurpresa ng kanyang anak na matagal nang hindi nakakauwi dito sa Pilipinas. So sabi ko sa inyo, arat na! Target lock. Ito ang bibiktimahin natin. Oh no! Dito po si Nanay Concordia po, Tabayuyong. Kayo po, Nanay? Okay po. Nanay, hinahanap po kasi namin si Sir Eduardo po. Bakit? Hindi po ba niya nasabi sa inyo na may nahiram po silang pera sa amin? No. May nahiram po silang pera sa amin. Saan nakahirap? Sa Ordaneta po. Wala siyang nasabi sa akin. Wala siyang nasabi sa inyo, Nanay. Medyo matagal na kasi yun. Ang ano po nun kasi, Paano nakahiram sa inyo? hindi ko alam. Basta binigay lang po sa akin yung papel niya para kami po ang mangolekta. Ang mahirap po nun kasi, Nanay, kayo po ang ginawa niyang kumater. Ay naku, wala akong alam. Pero kayo po kasi ang ginawa niyang kumater. Kaya nilagay niya. Tawagan mo nga ang papa mo. Kung paano naka-puan dyan. Nasaan po ba sa Nanay? Wala dito. Nasaan po? Saan sila? Nasa New Zealand po. Ilang taon na po siyang hindi nakaka-uwi. Magdadalawang taon. Parang ganun din po yung nahiram niya sa amin. Saan nakahiram dyan? Linding. Anong klaseng linding? Po. Saan banda? Dito po sa may, sa may Padlinggo. Ay naku, wala kaming alam dyan. Wala. Baka siya po, nagsolo po siya. Ang nilagay lang po niya na kumaker, kayo po. Lahat yung mga nakuha niyang pera, nabayaran na namin lahat. O yung
Tapos ito lang po ang hindi. Ay, bakit may lumabas na utang na Kaya ganyan? nga po, lahat naman po ng papel nanay, permado naman po niya. Meron po siyang pinirmahan sa amin. At yun nga po, hindi naman po namin malalaman na kayo ang ginawa niyang... Hindi naman po namin malalaman na kayo ang ginawa niyang committer kung wala po yung mga papel na pinasa po niya sa amin. Ilan nga yung utang niya? 20,000 po. Gusto mo yung kunin na yung baboy? Sige, pakuha mo na lang yung isang baboy. Paano kaya gagawin natin ito, nanay? Ay, hindi ko alam. Teka, kakausapin ko muna kung anong linding yan. Para makausap ko yung anak ko o kausapin ko. Pero lagi naman po siyang tumatawag sa inyo. Ay, oo, palagi. Wala po siyang nababanggit. Wala pang nabanggit. Ay, baka Kasi nakalimutan nga lang po may niya. utang yan na linding sa Maynila. Opo. Nakautang pa dito sa dito sa Binalunan. Nakautang pa dyan sa Asindan. Lahat yung mga yan, nabayaran lahat. Alam kong lahat. Yan lang. Ito ang hindi niya Kung nasabi. bakit may nalabas ngayon na utang Oo niya. nga, nanay. Kasi hindi rin po namin malalaman, nanay, talaga. Kasi kung hindi naman ipinasa yung papel niya sa amin, hindi po namin malalaman yun. Kahit pang address Kaya- niyo, hindi ko rin po mapupuntahan kung hindi rin siya sa kanya nanggaling. Kaya, pag-usapan po natin kung ano maganda nating gawin. Ayan mo, babalik ulit kayo kung anong pangalan niyan na linding. Opo. At masasabi ko sa kanya kung ano, kasi lockdown naman doon. Wala siyang trabaho. Hindi pa nakapagpadala, 2 linggo na. Naku, papaano na po kayo niyan? Yun nga, Oo. yung mga 2 anak niya, wala silang may bili ng mga gamit nila. Pasukan pa man din na nanay, no? Yun nga, Asan pa ang mga anak niya? ayan, yung 2 yan. Ito po. Yung ngayon, Sige, ganito na lang, nanay. Punta tayo doon sa sasakyan po. At may papapirmahan lang po kami sa inyo. ay nako, hindi pa ako pipirma, anak Hindi ko. na tayo, yun lang po yun. Ang nakalagay lang po doon, katunayan lang po na napuntahan po namin kayo. Yun lang po. Wala na po iba. Babasahin nyo rin naman po bago nyo pirmahan. Kasi hindi ako nakaintindi ng... Hindi po English yun. Hindi po English yun. Tagalog po yun para maintindihan nyo. Nakalagay lang naman po doon. Nakalagay lang po doon. Ako, sa ganito, ay pinuntahan nila. Pangalan ko po at saka pangalan niya. Pinuntahan nila para makita dito nakatira si ganito. At pag bisita nila kami, ganun lang po namin. Matanda ko para malaman niya. Sino pong Yung asawa ko. Ito, ano oras makakalis? Ay, ito po. Ito na po si tatay. Tay, may bisita kayo. Magandang hapon po. Dahil lang tanong, tani problema. At dati nagparang lakay. Rimuar na at utang dati ito'y ordanita. Ordanita ka di madam. Ay, gane at rimuar nga utang ni Gwen. Ayan, anak ko sana. Linding ka nung harap ka nung. Uy. Tama lang. Hindi. Hanggang lumatawagan na anak na. Matawagan na tayo. Tawagan ka na rin sa awa. Ayan ay kasilindi niya. Kasilindi mo. SMDK tatay. Ha? SMDK po. No, Ijak mo ni Baba. pag pagadagar sa permaan, ang kailangan ano niya,
niya tayo permaan, kitaan tayo ang dabali nakadalak mo. Apang ko basaan no. Basta na dam ganyan ato na nasa na. Magpaisuan na niya tayo nakasurat dyan. Ilang taon pa yun, madam? Po. Anong taon pa? Ay, kuan pa po yun tatay. 2018 or 19. Tagal pa, hindi sabi. Buwan tayo. Babae na nga. Kung hindi na pala talaga. Baka. Kapay nga. Adda 20,000 lakay. Kadsiyak yung mikir nagakanaw. Ha? Iso nga siyak tatati tup-tup lo ganda. Inagan mo. Nalasin tampon. Tayo nakitaan na nanay ko. Kasurat. Ala, di ko. Tatay. Anong Tatay. pagkakita niya Kunak yan? kini nanay. Taadod tao jilugan mi hangko mga nabitbit yan ina nangko mga na ikabil diti bagkon. Napakiala yung man madanda kita tayo man na di ko. Di nanay latan tay tanong kami pa sabli-sabli nagtigat dalan. Narigat ka. Sugar dira. Nakarkaro pa'y kumaano ang naginit. Naginit nanangon. No, at todo ita kayo. Talaga nga. Ako na kini nanay tatay mapang kami ladyan siluganan ka pirmaan. Si pirmaan na lang matatay ka kuan na nga binisita mi iso na. Hi. May pakita mi lang di opisina nga nabisita mi ni nanay. Awan pagtutungtungan tayo. Adi lang pirmaan na lang. Nga binisita mi iso na. Nga nakapan kami dito. Magbaga na, ano ba yan? Awan mo timpat baga ng aron nga. Kung garo tayo, sugarod ko na Awan rin kang nanay mo. ko. Sakto nga. Ang mo, may. Yun, Sabay no ko ah. Baka kontakin pa iso na, katungtun pa mo na. hindi ko tatay gamin, hindi last week ba yun, Deng? Last week no? Last week nakatungtong ni iso na. Kat ko na nga mapang kami dito eh. Isugaro nagtataka ko na ni nanay nga. Awan tinasaon na ako na naman ni nanay. Nakuntak ni Uray kami basta lang madam niya. At to lugar yun to. Ilugar yun sa balin madam nga kayo may ito sa katungtun pa niya. Katungtong pa niya. Oh, nanay nga. Nanay papirma aklaon. Papirma aklaon. Pang-aaso yun. Tanong may ipakita mi lang di opisina. Amumat ni madam. Amumat ni madam. Kita dati bus danay. Ipakita ko lang di bus ko. May kami. Wala ka nga, baintingel. Anya, agab-abang. Haanan nanay tayo di nagtungtong kami gamintin ni Sir Eduardo. Naitaon mo't nga nangitad kami iti kasla condonation. Azay, numatar sa nila. Kasi di ko SSS kas mangarigan ko ma. Nag-loan kayo. DJ interest na maikat. Kasi Azay, so nga DJ 20,000 lang ti mapagtutungtunganan. Kasi nagitad kami ti condonation. Nalala na dyan nga. Kwarta. 2% monthly ko ma-Azay. Hindi ka nga nalagay Basaan. Kapay nga, hindi na nasasaaw. Tap-tap-tap. Pwede na lang nasasao ide. Hindi na lang Napigartahan na nga nasa ako, idi nagtutungtong kami, idi kat no DJ ka. Iso na mismo tikim montak kanya minay eh. Nga kasi ko na. Kaiso hindi kat into no kwa mapangkayon to lang ang DJ ko ako na dito garo, diso di na i-forward ti papel kanya. Iso nga mo mi dito yung lugar yung atang. Ta ikulong da ko. Awa mati maikulong na. Uno, bagkatan yun madam, di may sa baboyan. Awa magka na eh. Nay, hindi pwede ka ba yun? Ay, kita pa sabi niya, ikaw pa, Fernanda. Mas nalalaing English aja, no English mo man bilang nalalaing. Ay anak ko. Ay, manupiya pa man na. Buti at umaraw. Kung hindi umaraw, walang silbi yung mga sapatos niyan. Nakabuta ako yun mo.
Oh, ano? Kasama niya. Opo, kasama namin. Nana, hati ka rito. Nana, hati ka rito. Ay, ba't pupunta pa? Happy birthday, Nanay! Happy birthday po! Inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga It's a prank! salamat, aking nanay, aking tatay. Kala ko may Wala akong sapat na salita. Walang katumbas iyong pag-aruga. Sa'yo po yan, Nanay. Ngayon kayo'y matanda-anak ng ina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y alalayan at takay hindi? Pag lumuluhay patatahanin, babantayan kung may sakit, dadaan ang nunangalit. At kapag gabi ay malamig, iyayakap mayroon na. Ito na, nagpipirmahan na daw siya. Wala na, yung joke lang yun. Ako kumuha ng pag-ibig. Ano lang itsura nyo ngayon at matagal na siya din nakakauwi. Handa ko ang hirap ninyo sa akin. Uy at pagod, lungkot at tiniis. Hindi ko malilimutan. Walang kapantang yung pag-ibig. Apan kaya tulot ka no kaayuda ni Nanay. Apan ko ito, tayo na na dyan ay wadyay. Kantahan natin si Nanay ng happy birthday. And 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy Sa aking birthday to sambahay you. ay Happy padarama. birthday. Walang katumbas niyong pag-ibig. Sabay kumata maabot kung tupay, tikas dito, malang tumayatawanan. Sir Edwin, nagpaparinig na si Nanay. Nung may taon ka naman, kastay manan. Siyempre, han nga may katitino, datag birthday kita, datag wish mo ang inayat tibiyag. So, tatay, sigaw pa ito muna. Ingati wish mo para kini Nanay. Hindi ka tatay, abay na. Tay, dun ka tay, para makita ka dito sa camera tay. Abay ni nanay mo. Ay, boy, Sige, ito na ako nalagay. Pero ba mo tatay, nanyatibagam kini Nanay. Kapag kumatag na na yung dati nga record din nga na. Happy birthday. Laman yung mga ngayon. I love you, Kunay. Ay, I love you, Kunay. I love you. Yan, thank you tatay. Siyempre meron pa. Oh, Meron isa. pa magbibigay ng message. Siyempre si Ma'am... Ito na. Si Ma'am Maylin muna. Ma'am Maylin, halika na. Pag sila blend mo na. Hindi, ikaw nakalagay dito. Look. Nakalagay pa yung Sige. Ilocano, Tagalog. Oh, tapos yan sa ate.
bag nga panagsangay nanay. I love you. Maraming salamat sa mga araw kayo sa amin. Yan, nahiiyak na ako. Ayos lang yan. Hindi naman masamang umiyak ate. Yan. So, patuloy lang po na maging masaya kayo lagi ni tatay. Kung may mga hindi pagkakaunawaan, siyempre, hindi ba iwasan ng hindi ang sa isang mag-asawa, hindi ba iwasan talaga, pero patuloy lang po kayong magmahala ni tatay. At ganoon din na alagaan niyo lagi nanay yung sarili niyo, na hindi kami lagi yung iniisip niyo ng mga anak niyo. Salamat din sa pag-alaga niyo sa apo niyo. I love you nanay. I love you too. Okay, next naman. Next one, sino? Lovelyn. Halika na. Sige, sa muna ate, ma'am, bago ikaw. Sige, sa muna. Ate, Message mo. ate. Yung mic ka. Message ka na. Anak nga makita jerupam. Pakitang jerupam. Diyan sa baba. Sabi ko matado pa tibiyag mo na napapata may kagkuto ti ulo. Ayan, nandiyan ka makita sa putaw. Sabi ka kumama kagkuto. Napapiyag ka pa eh. Ano ba di ka kumama? Ay, napaot pa, tibiyag ko. Nay, di may pagkaklaan. Iwanan niyo ito magbagiyo. Kasi kayo lang di kinyayo, aywan, di magbagi tayo. Mami tayo, wish to kinyayo. Tatanga birthday yo. Sabi ko mataragsak kayo, magnanayon. Oray no, adayon tayo di bawat may isa. Kaya sabi ko matararag ko kiniapo. Naduyugan na ka, dagupay nga panagbiagyo. Ito'y lubong, tatlo aywanan niyo pa yung amin dagita puyo, kailangan nga aywanan niyo. Then, mapagkinan niyo pa niya tatay, mapagtungtungan niyo pa niya na dayat dagita singgalok niya diyo, mapagkinting, mapagtungtungan. Dagita din niya dayat at makita, maunod di pinagyan pa yung magdagitan na, kaya kastamat din nangyari sa dakbaga. Hoy. Bakit kita nagapapadag sila da nalikat ay tangay sampun. Wish ko nga dapat ko maging agnanayon kayo nga naragsakin ni tatay tatlo kasta ako kan anak sumurot kan tumatikas lang nga nasayat nga banag. Tapos wish ko mga dumtang dial daw nga masig kayo as a family di tempo. Aji ng mayat nga mangyari tibig tayo. Tawa ng pinakalaragsak nga mangyari tibig tayo na mga dijay. Lalo kagtatapang-bimig. Magrigat kagtatisasadin ti bawat maysa. So, kailangan tayo maging open tayo. Pakargaan ko Kaya nagpapay daw. Hindi tinagdag tayo. Sige. Lima limu na. For your birthday nanay, inadawal daw nga ni Puti di Aches. Birthday pa. Hindi ko pa yung ganas, tinganggangan kata. Sige. Alex, Ate Gina. Si Kamot Tanjina. Pasewan yung manong libe. Ay, awan ni Libby niya. Walang libre. Ate, batiin mo lang si nanay. Happy birthday! Wish mo daw. Kagaot. Wish mo. Wish ko sana mapabuhay ni nanay ko. At hindi na magkakasakit. Ano pa? Sana hindi na mapabawasan ng
niya. Kitaan siya doon. Kumabuhan. Oh, next, Ate Gina. Sina? Ayun, si Tina. Oh, next, Ate Gina. Bunso ako, uli ako. Oh, Ate Gina daw. Happy birthday, Nanay. Ay, thank you. Luto yun. Nagkasakit kami. My mother. Sakit ko. Malagay ko, no? Malagay luto yun. Thank you, anak ko. Ang kangat ng sakit. Umayat kita madamdamag. Ay, gaya tulutan si Daab. Ilauyam to, mga lakot, bangusag, tayo sulauyal mo. Nitib ka nung alauya nanay ko na. Awan. Nitib nga, manok. Kuminsan, yan ang siya. Nitib naman ako. Next one, sino ba? Oh, tiliwan nyo man ako. Happy birthday. I love you. More birthday. Ay, magpakamusta na. Agnisyo na, hangak paypayat. Admission of nanay. Ang kayo mag-alalaki niya. Ayan. Thank you. Ate pay nanay, dapat i-kuhin niya, dapat i-message para kinka. Kaya, dunggan nanay nga nalaeng. Para sa aking minamahal na nanay, Nay, alam kong masurpresa ka ngayon kasi hindi mo inaasahan na may darating sa'yo ngayon. Talagang pinaghandaan ko din po ito para maipadama ko din po ang aking pagmamahal po sa inyo bilang aming nanay. Alam kong mahirap po ang inyong tungkulin bilang nanay kasi bukod sa inaalagaan niyo po kami nung bata kami, ngayon naman kayo pa rin ang tumatayo at nag-aalaga sa aking mga anak. Kaya nanay, maraming salamat po talaga. Nanay, gusto ko na rin pong kunin ang pagkakataon na ito para magpasalamat po sa inyo, sa inyo ni tatay, sa inyong pagsuporta sa akin, lalong-lalo na nung ako'y nag-a-apply papunta dito. Kasi alam ko na kahit wala na talaga tayo, ay talagang gumawa pa rin po kayo ng paraan para may pagpatuloy ko ang pagpunta dito. Kaya kung hindi dahil sa inyo ni tatay, wala din po ako ngayon dito. Nay, sana kahit papaano napasaya kita sa aking munting regalo para sa iyo. Kahit gaano man kalayo ang pagitan natin ngayon, pero pinilit ko pa rin ipadama sa inyo kung gaano kayo kaimportante sa akin. So, tama na po ang pag-iyak, nanay. Basta ang importante kahit wala ako dyan sa piling ninyo, ngayong kaarawan ninyo, basta importante, masaya po kayo. Hanggang dito na lang po, nanay, at mag-iingat po kayo palagi. Alagaan po ninyo ang inyong sarili. I love you, nanay, at na miss ko na kayo. Kayong lahat. Tuy agay ayat kanyayo nga anak yu, Edwin. Ni Sir Edwin ti kwa nanay. Ti dadaulo na datoy nga okasyon ni Sir Edwin ti dadaulo na. So nanay, dawatak man mat na niya ti maibagang kini Sir Edwin. Pasalamat ang kanak ko. Ang mga pampanunutan na kami lapta. Noon niya mantika. Tagtagikurong ligat. At daka nga kanayon nga mang tartarabay kanya ni salamat anak ko. Kadam dita. Natalaang na may iba nga. Salamat manon. Nanay, so in behalf of surprise mo deliver ko by Miss Maylene Palabay, Nanay Concordia, happy birthday po. Sapay ko matekan na kayo pa ni
apula ka iti nakaradkad nga panagbagbagi kun napigsa unay no inyaman iti kwa kun kanayon kayo kung mga gingat nanay takas siguro ti sitwasyon tayo tatanga pandemic takas ti sitwasyon tayo nga pandemic syempre han tayo nga makarkarwar nga kanayon kunada garod nanay life must go on oray kasat numan ti kinakuha ng tatat kinarigat na ti panagbibiyag at dalaki ti makan tayo ti mamilo ti may isang aldaw ayos di zayan oray saw-saw tayo ti bagong kan kalamansi mayatan yan nanay so happy birthday ulit nanay sa iyo ayan so guys don't forget to like and subscribe sa aming channel Surprise Mo Delivery ko by Miss Maylene Palabay para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw so lagi lang po nating tatandaan keep safe everyone every kissing is a blessing God bless everyone bye thank you